Hi everyone! Sa video na ito ay tuturuan ko kayo kung paano sumali at mag-register sa Shopee 8.8 Fashion Sale Play and Win TV Special Watch and Win. Don't forget to like this video, comment and share. If you're new to my channel, please don't forget to subscribe. Let's start! Kapag wala ka bang Shopee account, pumunta sa Google Play o App Store, i-download ang Shopee app at gumawa ng account. Buksan ang Shopee app. Padausdusin ang daliri, hanapin at pindutin ang 8.8 Play and Win TV Special Watch and Win. Pindutin ang Register Now. Ilagay ang unang pangalan. I-type ang apelyido. I-type ang iyong Shopee username. Ilagay ang kumpletong address. Type ang mobile phone number. Ilagay ang iyong email address. I-double check kung tama ang mga impormasyon. Pindutin ang Register Now. Makikita ang kumpirmasyon na na-receive na ang iyong entry. Ulitin ang pag-register araw-araw mula August 1 hanggang alas 12 ng tanghali sa August 8, 2020. Panoorin ang segment ng 8.8 Fashion Sale Play and Win live on Wawawin sa August 8. Apat ang mananalo at pipiliin randomly sa registration pool. Sagutin ang tawag ni Kuya Will para sa pagkakataong manalo ng 80,000 pesos cash at 10,000 worth of gift certificates. Good luck sa ating lahat!